Mabilis ang buhay ngayon, hindi ba? Lalo na sa paglalakbay, mula sa mga sikat na beaches and Palawan hanggang sa makasaysayang Intramuros, ang lahat ay tila isang mabilis na pag-swipe sa screen. Naranasan mo na bang dumaan sa isang lugar, kumuha ang litrato, at agad nang lumipat? Hindi keskiarvo nag-iisa, karamihan sa atin ay parang mga kabayong sumisinghap sa bulaklak, mabilis na dumadaan, nakikita pero hindi talaga nararamdaman, pero, putang ina, ano ba ang tunay nating nakukuha? Hindi ba tayo may nawawala, ang bilis nating mag-check-in, mag-e-post, pero gaano kalalim ba ang karanasan, kung minsan, ang paginto at pagtingin ng mas matagal ang tunay na nagbibigay sisi sa isang paglalakbay, huwag kang matching gago, teka. Kung patuloy nating dadalhin ang walk through flowers on horseback mentality, baka mawala na tayo sa totoong ganda. Busit, oras na para magabagal at tunay na maranasan. Ang tunay na ganda ay nasa detail ay, nasa kwento, hindi lang sa bilis ang pagtingin.